back to my channel! So for today, samahan niyo ako, gagawa tayo ng mala 5-star na breakfast. We will be cooking Korean egg rolls, cheesy garlic toast, at sasamahan natin ang chicken sausage. Lahat yan para sa ating mala 5-star na breakfast. So tara, samahan niyo ako! Ito ang mga ingredients para sa ating Korean egg roll. Finely chopped carrots, eggs, finely chopped onions, and finely chopped spring onions. Ilalagay ko lang ang eggs sa isang bowl. At gagamit ako ng whisk para ma-beat yung eggs. Para makagawa ng Korean egg rolls sa isang standard size pan, usually mga 4 na eggs lang okay na. Pero pag maliliit na eggs yung nabili nyo, siguro mga 5. As I transferred the eggs sa mas malaking bowl, gumamit ako ng strainer para masala ko yung mga fats na buo-buo sa eggs. Dahil mas gusto natin na smooth yung texture ng ating Korean egg rolls. Then, ilalagay ko na yung ating finely chopped carrots, onions, at ating spring onions. Sa 5 eggs na ginamit ko, maglalagay lang ako ng tig 2 spoonful of carrots at onions. Yan ang ratio na ginamit ko dito. Pero nasa sa inyo pa rin kung mas gusto nyo ng maraming carrots o kayo ba yung mas gusto ng maraming sibuyas. Nasa sa inyo pa rin yan. Imimix ko lang evenly lahat ng ating ingredients dito sa bowl. Pag mainit na yung pan, lalagyan ko lang siya ng konting-konting oil. Olive oil nga pala yung ginamit ko dito. Gumamit ako ng silicone brush para lang ikalat cleanly yung oil sa pan. Hindi natin kailangan ng mas maraming oil. And mas maganda kung non-stick pan yung gagamitin natin. Sinalin ko yung ating egg mixture at siguraduhin natin huwag masyadong makapal. Yung tamang-tama lang. Siguraduhin ding nakaset sa low heat yung ating lutuan. Napaka-importante na nasa low heat lang ang ating lutuan. Kung hindi, masusunog agad ang ating egg mixture. At pag medyo half-cooked na, doon na natin sisimulan mag-roll ng egg. Dahan-dahan kong nililift yung edges. Konting ingat, baka mapilas. So dahan-dahan ko lang siya inuumpisahan i-roll. Dahil may na-roll na tayo kahit konti, mas makakatulong kung iaangat din natin konti yung pan. Gravity ba tawag doon? Pinapat ko lang konti yung egg rolls para mas maging firm. At kapag lagpas na sa kalahati yung na-roll natin, hihilain ko lang siya konti paibaba. Magbabrush lang ako ulit ng konting oil dun sa bakanting area ng pan. Then, magsasalin ulit ako ng ating egg mixture. Hihintayin ko lang ulit na ma-half cook siya bago ko ituloy ang pag-roll. Malalaman niyo naman na half cook na siya pag hindi na runny yung egg mixture. Ito, okay na ito. Roll na ulit tayo. So, same process lang ulit kanina. Pataba lang ng pataba yung ating egg roll. Parang ako lang, pataba ng pataba.
Katulad kanina, mag-pour ulit tayo ng egg mixture at siguraduhin nating magdudugtong ito sa ating na-roll na egg. Again, pag nakita na nating half-cooked, pwede na ulit tayong mag-roll. Galaw-galawin niyo yung pan. Makikita nyo kung runny pa yung egg. So again, pinapat-pat ko lang para mas maging firm ang ating egg roll. Mas madali na siyang i-roll pag makapal na. So ayan, nakagawa na tayo ng egg roll. Ang ganda ng kulay ng nagawa natin. Walang sunog. Importante talagang low heat lang ang settings ng ating lutuan. Hinayaan ko lang siya mag-rest ng saglit para mas maluto yung loob bago ko siya i-slice. At ayan, tingnan nyo oh. Ang ganda ng pagkaluto natin. Hindi siya hilaw at hindi rin siya overcooked. Saktong-sakto lang. So, gawin naman natin ngayon yung cheesy garlic toast. Ito ang mga ingredients para sa ating cheesy garlic toast. Cheese, gumamit ako ng cheese singles, loaf of bread, finely chopped parsley, finely chopped garlic, at butter. Lagyan lang natin ng minced garlic at parsley yung ating butter. Again, nasa sa inyo kung gaano karaming garlic yung ilalagay nyo. Yung iba, mas gusto nila na garlicky talaga. Ako, mas gusto ko talaga yung lasang-lasa yung garlic. Kaya dadagdagan ko pa ng konting garlic ito. So, nasa preference nyo na yun. Ayan, haluin lang natin silang maigi. Kung mapapansin nyo, malambot yung butter na ginamit ko ngayon. Ordinary yung butter lang din ito. Nilabas ko lang siya ng mas maaga from the fridge at hinayaan ko lang siya lumambot in room temperature. Then using a silicone brush, papahiran ko lang ng manipis yung ating bread. So lagyan lang natin lahat ng parte ng bread. Pero manipis lang ha. Then, ilagay na natin sa pan. Medium heat setting lang para hindi agad masunog yung ating bread. Habang naluluto yung one side, itong ibabaw, papahiran ko na rin ng ating garlic butter mixture. Again, manipis na pahid lang ha. Ayaw nating magsag ang ating bread. Then, babaliktarin ko na pag golden brown na yung isang side. Okay na to. I-set aside ko muna. So, gagawa pa ako ng isa pa. Pero, same process din katulad kanina. Hindi ko na uulitin. Alam ko naman na memorize nyo na. Mag-ingat, huwag masyado magtagal, baka masunog. Pwede nyo naman silip-silipin para makita nyo kung golden brown na siya at kung pwede na baliktarin. So ayan, ang ganda na ng pagka-toast natin, golden brown. So, papalamanan ko lang sila ng cheese and then ibabalik ko na sa pan para matunaw onti yung cheese.
Ayan, hiniwa ko lang siya pa diagonal. Ready to serve na ito. Niluluto ko yung sausage sa konting tubig. Sa ganitong paraan, naluluto maigi yung sausage nang hindi nasusunog yung labas. At kapag nag-evaporate na yung tubig, tsaka pa lang ako maglalagay ng konting mantika. Ikot-ikot ko lang sila para even yung pagkaluto. Ayan. Ang ganda ng pagkaluto, walang sunog. For sure may impress ang buong pamilya pag ganito kasarap na breakfast ang hinanda niyo sa kanila. Mala 5 star pero kayang-kaya. Tara, kain na!